Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano ba gumamit ng isang surgical mask or kahit na anong face mask and also kung paano ang tamang pag-hand wash. So, I decided to make this video kasi hindi naman lahat tayo ay medically inclined. And although alam natin kung paano maghugas na kamay, isuot yung mask, hindi naman ganun ka-complicated, di ba? Pero may mga steps kung paano mas maging maayos isuot ito at paano magiging mas effective ang paggamit nito. So, let's start! First, I will be teaching you kung paano gumamit ng isang mask. So, I have here a surgical mask. So, mahirap nang bumili ngayon ng surgical mask at napakamahal. Kung hindi naman kayo nagtatrabaho sa ospital or isang frontliner, pwede na kayong gumamit ng washable face mask. So, hindi lang basta-basta ang paggamit ng face mask. Napaka-importante na alam natin kung paano talaga ito gamitin ng mabuti. Bago nyo isuot ang inyong mask, kailangan ay naghugas na kayo ng inyong kamay. Or kung hindi naman available ang tubig at ang sabon, pwede kayong gumamit ng alcohol. So, when using a face mask, first of all, i-check nyo kung walang butas ang inyong mask. Ayan. So, kahit bago to, dapat i-check pa rin kasi hindi naman natin alam ba kami factory defect. May butas pala. So, useless din ang paggamit ng mask. Secondly, dapat itong part na colored, yan, ito yung nasa labas ng mukha natin. Pag sinuot natin ang mask, paganto siya. Yan. And then, kailangan natin hilahin ang magkabilang side. Ayan. And then, dito, sa pinaka-nose natin, kailangan nating i-press. Just so. Kahit naman walang, ano, hindi katangusan ng ilong natin. May kakapit at kakapitan pa rin yan. Kaya, press lang natin mabuti. Ang reason for this is para hindi magkaroon ng chance na makapasok yung air sana. Yun yung purpose nun. And also here, kaya dapat yung mask natin ay talagang sakto sa mukha natin. Kasi yun ang iniiwasan natin, di ba? Ayan, so pag naisuot na yung mask natin, uh, dapat covered din yung mouth and vice versa. Hindi dapat mouth lang ang covered. Ganyan. Hindi ganyan. Ayan, hindi rin ganito. Hindi rin ganyan. Pag nagsuot kayo ng mask, dapat once na inilagay nyo na yung mask, ayan, suot nyo na yan hanggang sa maging marumi na siya. So, kung feeling nyo ay medyo matagal-tagal nyo nang gamit yung mask at marumina na, napagpawisan nyo na and all, time na yon para magpalit kayo ng bagong mask. Kaya nga, I'm advising everyone na yung mga washable face mask nyo ay hindi isa lang at least sana meron kayong dalawa para pagkagamit ng isa, may gagamit kayo na uh, pangalawa, diba? Tapos, kailangan labhan. Hindi pwedeng ginamit nyo today. And then, tomorrow, same washable face mask pa rin or itong surgical mask. Ginamit ko, for example, today. And then, gagamitin ko pa rin tomorrow. So, hindi ganon Now, pag meron na kayong suot na mask, okay, hindi pwede na hawak-hawakan yung harap ng mask nyo. Hindi pwedeng ganyan-ganyan kayo lagi or ganyan-ganyan kayo. So, mali Maling-mali kasi useless na talaga ang paggamit ng mask kasi nasasagap nito yung mga dumi sa environment natin. And then, pag sinalat nyo to, hinawak nyo sa, for example, sa table or sa doorknob, ala na, nailagay nyo na dun yung uh, bacteria or kung ano man yung nasagap ng mask nyo. Now, ituturo ko sa inyo kung paano ba ang tamang pagtanggal ng mask. So, hindi siya ganito. Hindi ganon. Ganito. It should be away from your face. It should be away from your face. Pwede din naman ganito. and then tapot. Ayun. So, sa mga surgical mask, supposedly, dapat pagkagamit nyo, i-dispose -di na yan. Hindi siya pwede na i-reuse ulit. Uh, however, dahil nga nagkakaroon ng scarcity, kaya nga mas ina-advise na ang gamitin na lang is yung washable face mask para dun sa hindi naman nagtatrabaho sa ospital or ibang Uh, trabaho na andun ka sa front line kaya kasi nagkakaubusan kasi nagu din yung mga uh, netizens natin na hindi naman nasa front line naiintindihan ko naman yun pero sana ibigay na natin sa kanila yun at gamitin na lang natin yung mga washable face mask na available sa market, mas madali pa siyang mahanap So, yun. So, kung tatanungin nyo ako kung ano ba ang mas magandang gamitin between a surgical face mask or an N95 one, kung hindi naman kayo nagtatrabaho, again, sa hospital, mas, magand mas okay naman na, na gamitin na lang yung washable face mask or if you have this one, itong surgical face mask, and then kung nag-work kayo sa hospital at kaya namang i-provide ng ng hospital nyo na bigyan kayo ng N95 mask, mas maganda. Although, sinasabi ng WHO na droplet pa rin ang mode of transmission ng coronavirus na ito, kung ikaw ay gusto mo lang naman maging safe ka, eh, mag N95 mask ka na lang. Especially for those healthcare workers na nag-aalaga talaga sa mga COVID-19 patients natin. So, yun. Next, tuturo ko sa inyo kung paano mag-hand I-open ang faucet at maglagay ng sabon sa kamay. Gagawin ang steps ng handwashing for 40 to 60 seconds. First step, palm to palm. Dapat may friction para matanggal talaga ang mikrobyo. Pangalawa, sa ibabaw naman ng kamay with fingers interlaced. Kuskusing mabuti! Pangatlo, palm to palm with fingers interlaced. Sumunod, back of fingers naman with fingers interlocked. Kuskusing mabuti ang knuckles. Next, base of thumb or rotational rubbing of thumb. Sumunod, fingertips naman. I-rotate lang natin ang pagrarub. Importante din na maikli lagi ang ating mga kuko and then ang ating wrists. Now, hugasan ang kamay at gagamit tayo ng tissue o kaya towel para patuyuin ang mga ito. Ang towel din or ang tissue ang gagamitin natin para patayin ang faucet. Pat it dry. Pagkatapos patayin ang faucet, itatapon ang tissue. Now, malinis ng ating kamay. There you have it, guys. So, yun ang tamang paggamit ng mask and also tamang paghugas ng kamay. Pagdating naman sa pag or paggamit ng alcohol, Ginagamit lang natin ang alcohol kung hindi available ang tubig at ang sabon. So, ibig sabihin kung asa bahay ka at may choice ka between alcohol and soap and water, mag ka na lang. Kasi mas effective pa rin yun na makatanggal ng bacteria sa kamay mo or kung ano man. So, yun. Pag naman mag-handrub kayo or gagamit kayo ng alcohol dahil walang soap and water, ang steps niya, same pa rin kung paano mag-hand washing. Ang difference lang is, ang pag-hand rub, you will do it for 20 to 30 seconds. And yung hand washing, you have to do it for 40 to 60 seconds or 1 minute. So, yun. Sana may kayo sa video na to. And share nyo rin sa friends and family nyo. Baka sakaling makatulong. And yon, let's stay at home. Kung wala namang gagawin sa labas, wag nang lumabas. And laging isipin yung importance ng social distancing. Yung mask natin, hindi siya uh, magiging effective kung lagi lang tayo nagsusuot ng mask at hindi naman natin sinusunod yung social distancing or yung tamang paggamit nito or yung pag-handwash. Useless din. Magkakaroon at magkakaroon din tayo ng sakit. So, Ayon. sundin natin kung ano yung sinasabi ng government. And sana, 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 matapos na tong krisis na kinakaharap ng bansa natin at ng buong mundo. Let's pray for everyone. Honestly, I am praying genuinely for everyone's safety. So, yun. See you on my next vlog. Bye! God bless everyone.